So, latag nila dito ay may mga saluyot, kinchay, repolyo, karot, patatas, kangkong, talbos, pechoy bagyo at iba't ibang mga gulay pa ang nandirito, no? Magkano yung mga repolyo? Repolyo 50 ang kilo. Yung kinchay na katali, magkano yan? Ito kinchay, 20. 20 ang kada tali. Din po dito ng mga pusit kalawang. Yan po ay 100 pesos tumpok at 200 pesos po yung mga per kilo. Good morning. Ayan, mura po ang mga bentahan niya ng bangus dito, no? Ayan, tag-ulan na. Nagsisimula ng umulan dito sa Malabon. So 130 isang piraso, meron din po tayong 170 at meron din po tayong 150. So yan po yung mga per piraso na bentahan po dito ng mga bangus na bentahan po ni Kabugrit sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ganyan po yung mga presyo na ating ina-update dito, no? 50 pesos tumpukan, 100 pesos sa mga aluman at batambaka. At mga islang sagiti, binduan, dabahita. Yan po yung mga islang talakito. Pre, magkano dito, pre? So lapu-lapu na mga latagan dito, tapos may mga dalagang bukid na kulay brown. Tapos sakisi. Mark, good morning. Magkano yung presyo ng mga dalagang bukid? Dalagang bukid, 180 sa lapu-lapu po. 220. 220. Ate, magkano yung per kilo ng alimango? 100? Talagang mapakyawin yan. Kaya na, 150. Kaya naman, 100. 350. Kanina marami to, dumaan ako kanina dito. Kilos nga lang yun. Kasi plan out sa Obando, lalo bukas. Ang kuryente nga. Fiesta, bukas lalo sarado. 50 isa. Iyan po ay 100 pesos tumpo. At 140, 150 yung mga kada piraso ng mga bangus na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss Warley, magkano yung talakitok mo? 200 per kilo. Sa mga pitilya, 150. So yun po yung price update natin sa latag ni Boss Warley sa Malabon Fish Market, no? Boss Warley, salamat ha. Thank you. So shout out sa'yo. Ayun, wash out. Thank you, thank you. 50 pesos. Yan po yung mga isdang langaray, no? Bakoko. Bagong dating yan. 50 lang ganun po. Tapos, ito po yung mga tamban, Sariwa ka lang po. abake, turay. Yan po ang mga tumpukan po. 50 pesos po na presyuhan sa kanilang bentahan. Sariwa yan, 50 lang. Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga update, no? So, nandito tayo sa mga latagan po ng mga isda na bentahan at mga gulay dito po sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. Alright, so ito yung mga latag ni Gion ng kanya mga gulay. So update natin yung mga presyo, no? So Gandara, shout out sa iyo. Good morning. Shoutout po Stando, shoutout sa mga natin. Iyon, shout out. So magkano yung mga presyo ng ating mga gulay na ating i-update? So latag nila dito ay may mga saluyot, kinchay, repolyo, karot, patatas, kangkong, talbos, pechoy bagyo at iba't ibang mga gulay pa ang nandirito, no? Magkano yung mga repolyo? Repolyo 50 ang kilo. Yung kinchay na katali, magkano yan? Ito kinchay, 20. 20 ang kada tali. Yung pechoy bagyo, Leche Baguio, 70. 70 ang per kilo. So yun po yung update natin ng karot. Meron, 200 ang per kilo, no? Ang karot lagi naglalaro sa mga presyo, ang bababa, tataas. Ganyan po ang paglalaro ng mga karot natin, no? Sa mga latagan ng mga gulay. So may mga 20 pesos din po sila na bentahan dito na mga nakabalot, sibuyas, kamatis at mga bawang. Meron din po tayong kalamansi. So ito yung mga latag dito ng mga talbos, no? Yan po ay 10 pesos. Magkano yung kangkong? 20. Yung carrot 50. So ayan po, no? Patatas magkano? Batatas 120
120. So yun po yung update natin sa kanilang mga latag po dito ng gulay. So maraming salamat sa iyo, Gandara. Thank you, shout out. Good morning. Thank you. Alright, so abante na tayo dito sa kahabaan ng Malabon Fish Market, no? Nakapag-update tayo sa mga latagan ng kanilang mga gulay dito. So ayan po, mga pinapakita ko po mga gulay na inyong mabibili. Atit tayo kay Nanay. Nanay, good morning po. So ito yung mga pangpakbit na pangmasa, no? Magkano po yung presyo? Best seller ni Nanay ito, no? 20 malaki, 30 maliit. 30 po yung maliit, yung malaki 50 pesos. Eh yung mga pang chop suey po natin, 30 yung maliliit. yun po yung mga presyo, no? 50 nabili na yung dalawa. At yan pa yung ginagawa ni Nanay. 20 po. Nay, salamat po. Thank you. Shout out pong muli. Good morning. Alright, sa update tayo dito sa mga latagan po ng mga isda na, no? Tatawid tayo dito sa kabilang side, yung mga bentahan po rito. So, lapit na tayo. So, dito yung mga presyohan ng mga maliliit na tuna ay 160. So, ganyan po yung mga presyohan at may mga tumpukan din po dito ng mga pusit kalawang. Yan po ay 100 pesos tumpok at 200 pesos po yung mga per kilo. At tumpukan ay 100 pesos, no? So, presyo naman ng latag dito ni Kabugris, 130. Shout out. Good morning. Ayan, mura po ang mga bentahan niya ng bangus dito, no? Ayan, tag-ulan na. Nagsisimula ng umulan dito sa Malabon. So, 130 isang piraso. Meron din po tayong 170. At meron din po tayong 150. So, yan po yung mga per piraso na bentahan po dito ng mga bangus na bentahan po ni Kabugris sa bayan po ng Malabon Fish Market. At balsa galunggong po natin 130, no? Pre, thank you. Yung mga magkano hipon mo ngayon? 35. 350 per kilo. Tapos mga tumpukan po ng mga galunggong na malalaki ay 100 pesos. Tawad pa. E tawad pa yung tumpukan. Alright. Alright. Thank you, thank you. So, yun po yung update natin dito sa Malabon Fish Market, no? Ng kanilang mga binibentang mga isda. At dito rin po may tumpukan din po ng mga pusit. 100 pesos, 200 pesos per kilo. At tumpukan ng mga isdang lapad natin dito ay 50 pesos. So, ganyan po yung mga presyo na ating ina-update dito, no? 50 pesos tumpukan, 100 pesos sa mga aluman at batambaka. At 130 po yung per kilo. So, dito tayo sa latag naman ni Nanay Noemi. Tawid tayo para may update natin yung kanyang mga latag na kung ano man meron latag si Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, good morning po. So ito yung mga price update ng mga isdang papakol. Yan po ay 120 yung mga per kilo, no? Pang inihaw. Tortillo ay 140. Bitilya po 160 at mga bangus po natin. Nanay Noemi, magkano pa presyo ngayon? 200 ang per kilo. Bangus tagupan po at nakalagay po talaga na walang lasang gilik. Sigurado po kayo dyan. Nanay Noemi, salamat po muli. Thank you po. Alright. Oo nga daw po. Alright, so dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Warren sa kanyang mga latag, no? So mga isdang bato na ating i-update.
So, ito yung mga latag ni Kuya Warren, no? Mga islang sagiti, binduan, tapahita. Yan po yung mga islang talakito. Pre, magkano dito, pre? So, lapit naman tayo dito sa kanya pa rin latag, no? Ng mga isda. So, magaganda yung mga dalagang bukit at meron din po mga lapu-lapu, no? So, busy ang tindero natin. So, yung presyo ng mga latag dito ni Kuya Warren na mga sagisi ay 200 pesos per kilo. So, maganda yung mga talakitok natin, no? So, yung mga talakitok, 200 po ang kilo. So, yan po yung latag ni Kuya Warren, no? Ng kanyang mga isang bato sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman tayo kay Paring Ben. So, lapu-lapu na mga latagan dito. Tapos may mga dalagang bukid na kulay brown. Tapos sagisi. Mark, good morning. Magkano yung presyo ng mga dalagang bukid? 180 sa lapu-lapu po. 220. So, ito pa yung mga latag na mga bangus. Tilapiyang Batangas. Mark, salamat. Thank you. At dito po yung mga latag din ng mga tulingan ay 160 po yung mga per kilo. At meron din po mga pusit kalawang. So, hindi natin nakita dito si Paring Ben, no? Shoutout siyempre. Good morning. So, mga tumpukan. At yung mga isdang alumahan po natin dito ay 150 po yung mga per kilo, no? Tumpukan po natin. Ayan. At galunggong natin ay 150 per kilo. Alright, so abanti tayo dito sa iba pa mga latag at puntahan natin si Kuya Romy dito sa Malabon Fish Market na nagbebenta rin po ng mga tilapiyang Batangas na kanya mga latag. Kuya Romy, good morning sa'yo. Shout out. Shout out po sa iyo, Boss Lando. Medyo mainit ang panahon, ha. Ulan, tapos iinit. Ayan na. Nagpapakita na si Haring Araw. Magkano po yung presyo ng tilapiyang Batangas po natin? 120 pa rin. 120 again and again and again. 120 po ang per kilo, no, ng mga tilapiyang Batangas dito ni Kuya Romy sa latagan na bentahan sa Malabon Fish Market. Hindi siya nagbabago because is yun na yun. Yun na yun. So, Kuya Romy, maraming po salamat at nilipat naman ako na ibang pwesto, medyo patanghali na. Salamat. Dito tayo sa mga saging naman. 80 pesos ang mga per kilo. Latundan at lakatan, parehas lang ang presyo. Alright. Parehas lang po ang presyo ng mga saging natin, no? 80 pesos ang kilo. Babalik ako dyan. Magkano po tumpukan? 50 pesos tumpukan po ng mga galunggong. Magaganda yung mga tarya. Thank you. Ayan po, mga lumahan po natin ay 100 pesos, no? Tumpukan. So, ganito po yung mga bentahan nila sa ating latagan sa Malabon Fish Market. Thank you at shoutout ulit sa'yo. Good morning. Thank you, thank you. Alright, dito tayo kay ate. Sana makita pa natin yon. Nandito pa, no? So, latag ng mga alimasag. Ate, magkano yung per kilo ng alimango? 100? Talagang mapakyawin yan. Kanina, 250. Ngayon, 100. 350. Kanina marami to, dumaan ako kanina dito. Kilos nga lang yun. Kasi plan out sa Ubando, lalo bukas. Ang kuryente nga. Fiesta, bukas lalo sarado. 17, 18, Matataba pa ba ito na iwan? 17, 18, 19. Eh, dito magkano? Sandaan lang. 100. So, ito yung Wala mga ka alimasag. ako ng lalaki. Nakalimasag ko. Dito ako kahapon eh. Nakita mo yung Oo. malaki kalimasag? Na-vlog ko kahapon yun. Ay, naghanap sila nun. Wala akong nakuha yung isa. Ayan po, no?
350 per kilo ng mga alimango. Alright, so bumili po tayo dito ng alimango, no, sa halagang 300 pesos. So yan po yung alimango ni ate. So yan po yung mga seashell na inyong mabibili, no, sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. At lapit na tayo dito sa mga iba pang latag na mga isdang tumpok at mga kada piraso ng mga bangus na latag po nila dito. So galunggong po natin at alumahan. Iyan po ay 100 pesos tumpok. At 140, 150 yung mga kada piraso ng mga bangus na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyo na ating mga nakikita rito, no? So yan po, 260 po per kilo ng mga isdang kitang. Alright, yan po yung mga kababayan po natin na bumibili ng mga bangus na kada piraso. At mga tumpukan din po rito, no? 100 pesos. Matambaka, yan po, 50 pesos tumpukan. 340 sa mga per kilo dito ng pusit. Tapos mga latag dito ng mga isdang betilya, banak. Latag ito ni Boss Warley, no, sa Malabon Fish Market. Boss Warley, magkano yung talakitok mo? 200 per kilo. Sa mga betilya, 150. So yun po yung price update natin sa latag ni Boss Warley sa Malabon Fish Market, no? Boss Warley, salamat ha. Thank you. So shout out sa'yo. Sa'yo, wash out. Thank you, thank you. So dito naman tayo sa mga tumpukan ng mga isdang alumahan sa halagang 100 pesos. So, tumpukan ng alumahan, 100 pesos lamang po na inyong mabibili. At per kilo dito ng mga pusit kalawang, ayan po, no, 180 per kilo. Sa maliliit na yellowfin ay 160 per kilo. At tumpukan po ng mga galunggong, 100 pesos. So, ayan po yung mga pangmasang presyo na inyong mabibili dito sa latagan sa Malabon. 50 pesos. Ayan po yung mga isdang langaray, no, bakoko. Tapos, ito po yung mga tamban, kabase, turay. Yan po ang mga tumpukan po. 50 pesos po na presyuhan sa kanilang bentahan. Yan po ay balsag, burot galunggong, no? 50 pesos. 50 pesos tumpukan. Ito lang yan. Sariwa yan. Good morning, nanay. Shout out po. Morning. So, yan yung mga latag ni nanay dito, no? Ayun. Tapos dito mga turay din po, no? 50 pesos tumpukan, mga galunggong. So, malapit na tayo mag-ending sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market at nakakapag-update na tayo sa kanilang mga latag ng presyuhan, no? So, biglang bumaba po dito yung mga presyo dito ng mga isdang tulingan. 130 na lamang po ang per kilo. Ito po yan. 130, no, per kilo ng mga isdang tulingan. Alumahan, 160 per kilo. Matambaka, 150. So, yun po yung mga ina-update natin dito sa kanilang latag sa Malabon Fish Market. Ma'am, sila ba? 50? Alright, so dito naman po yung mga 160 per kilo. Isang daan lang po, mami. Meron kami 50. Nasa baba. Boss, pili lang, boss. At yung mga presyo, no, na ating na-update, halos lahat ay hindi mga nagkakalayo ang mga presyohan sa latag ng kanilang mga bentahan po ng isda dito sa Malabon Fish Market. Buti na lang magaling sa Drunken Master. Naiwas yung ulo. Iwas na, nagpali na. Kung hindi, tulog. Natitira
Shoutout na lang ang matitira. So ito po yung latag dito, no, ng mga per kilo at tumpukan. At 130 dito sa presyo na mga latag ni Kuya Nestor. Kuya Nestor, shoutout sa iyo. Good morning. 130 per kilo ng kanya mga istang tulingan, no? Ayan po yung 130, oh. 130 per kilo, murang-mura na inyong mabibili dito sa kanyang latagan sa Malabon. Alright, so dito na po natatapos ang ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga katropa natin na si Burnok, shout out sa iyo. Ner TV Vlog, Randy Conan, shout out sa mga sugid natin mga taga-subaybay, Lisa Laurente. At sa iba pa natin mga kasama, no? So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.